Tayo sa pier ng Bulan mga tol, yung pier nila dito sa barko. Yun, bangka oh. Patakbo na papuntang San Jacinto. Ikaw, Masbate. Dito sa kabila. Yun, pier nila. Umikot na. Barko ng Bulan, Sorsogon, Bicol. Patakbo na mga tol. Ay maglalakbay na naman mga tol bilang paghahanting sa nakatagong kayamanan ni Yamasita. Punta tayo ng Masbate City.